Hi guys, ganda nga po. Nandito tayo ngayon sa may Nepo Mall. So, papakita ko na yung mga lugar dito guys. So, malaki talaga ang pinagbago ng Nepo, no? Dati wala man itong New Point. Nepo Mall lang. Tapos yung Nepo Quadrangle dito, open space yan. Pero ngayon, ang laki na ng pinagbago guys. So, talagang umasenso ng Angeles. Ayan guys. So, ito yung tinatawag natin na New Point guys, no? Meron silang Watson dito. Ayan. Kung hanap nyo na may mga kulorete or pampaputi, ano? Meron dyan sa Watson. So, tapos itong portion naman dito, guys. Yan, meron dyan mga ATM booth, no? BPI, no? Tapos sa taas dyan, guys, merong dentist dyan sa loob dyan. So, ito yung paligid ng Nepo. Bungad ng Nepo, guys. So, yung design, ganun pa rin. Yan yung pinakalumang building dyan guys, no? Yan. Yung tinutumbok na yan. Ito naman yung overpass, no? From Nepo Mall going to New Point. So, pwede kayong dumaan dyan. Kung manggagaling kayo sa Nepo Mall, papasok kayo ng New Point. Pwede kayo dyan dumaan sa itaas. Tapos ayun yung parkingan doon guys, no? Pwede kayo mag-park dyan. 30 pesos lang. And then, ayun. Eto, may mga nakikita ko rito, mga nagbabanding na magkakaibigan, magkapamilya. So, napakasarap din naman mga kaibigan, no? Na tunay na kaibigan, kahit hinahamon ng pagsubok, may tampuan, may dramahan, ang sarap pa rin mamasyal dito sa Nepo na magkakasama kayo. So, ito yung meron dito sa Angeles City, guys, no? Nepo Mall, tanyag yan dito sa Angeles City. Pag sinabing Nepo Mall, dyan tayo magkikita sa Nepo Mall. Alam na nila yung Nepo Mall. At ayan yung building, no? Saan dati yung opisina ng Royal Agency Company, Security Agency. So, dyan sila dati nakalocate, no? Noon pa, no? That's year 2000 yun, guys, no? Nandun pa yung Royal Agency. So, eto, guys. Kita nyo. Kompleto, no? Yung transportation dito, guys, may tricycle pagkalabas mo sa Nepo Mall. Maaari kang sumakay ng tricycle dyan guys, kahit saan ka magpatid pwede. So ito naman guys, na kuhanan ko lang to guys, no? Matagal ko na nakikita to at akala ko wala na siya. So ayan pa pala siya, buhay pa. Medyo tumanda na rin si kuya. So ito si Manong, yan yung manghihingi siya ng piso-piso. Tapos yung mga nakukolekta niya, pinambibili niya ng alambre. Tapos nirorolyo niya. So mga high school pa lang kami noon, nakikita ko na to sa daan. So sana mga nakakilala, ito si kuya, oh. Kung ma-recall nyo yan, nagkaedad na rin siya. So ayan guys, no? Si AC Paras Dental Clinic. Dyan namin pinano yung panganay ko, pinabunutan ng ngipin. Kasi yung ngipin niya humiga. So wisdom tooth pa naman yun, kaya inopera. So dun, kung may problema kayo ganon, nire-recommend ako si AC Paras, no? Dental Clinic. The best yun. Tsaka, affordable siya, guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and follow my Facebook and YouTube account. Thank you very much, guys. Love you.